Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Simulan na po natin ang unang outro para sa draw number 3307. Ang nasinaan, let's place more time lottery. Number ready. First winning number ay 27. Number 27. Gagawin natin ito para makasama sa pangalawang pag-team. Number ready. Second winning number ay 36. Number 36. Official winning combination for our 12th Moon Draw Day, March 25, 2025 are numbers 27 and 36. 27, 36 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. At muli si Elisa Velasquez na po natin tatandaan. PCSO, hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official roll call for Golden Moon Draw Day. Numbers 27 and 36 in exact order. Numbers 27 and 36 in exact order. Kakas-kas ng swerte.